The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba Josco ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid at taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Nitong nagdaang weekend ay naranasan ng ilang mga kababayan natin ang bagsik ng bagyong Pipito. Lalo na sa mga lugar ng Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur at 1st District ng probinsya ng Albay. Ang ilan mga kaganapan ay nakuhanan ng ating mga concerned citizens. Panoorin po natin ito. At sa ganitong trahedyang Ako Bicol Party List ay tiyak na hindi magpapahuli sa pagbibigay ng ora mismong serbisyo para sa publiko. Para sa ilang updates, makakausap natin ngayon si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Miss Sally. Miss Sally, magandang hapon. Magandang hapon po, Miss Lenny. Magandang hapon din po sa lahat ng mga nanonood sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico at nakikinig sa 90.7 Radyo Oragon. Ayan, Miss Sally, kakatapos pa lang nitong nagdaang si Bagyong Pipito. Ano po ba yung plano ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga naapektuhan nitong kakatapos lang na bagyo? Dahil ngayon po ay naghahanda na ang grupo ng Ako Bicol Party List patungo po ng probinsya ng Catanduanes upang tumingin or mag-evaluate ng sitwasyon at may dala na rin po silang initial na 3,500 food packs na yan po ay merong symbolic na mga food packs at meron din pong DSWD para makumpleto po yung 3,500. At magdadala din po ng genset ang grupo para po dun sa mga kababayan natin na hindi makapag-charge ng kanilang mga cellphone at mga kailangan po nilang mga sa emergency lights nila. So magdadala din po doon ng genset para magamit ng mga kababayan natin doon sa Catanduanes. At magkakaroon din po ng medical mission ngayon po Webes na darating. At yun nga po ang pupuntahan ng mga staff ng Ako Bicol para pag-usapan po together with the provincial government of
Catanduanes kung ano po yung iba pang kailangan po dun sa probinsya. Okay, so ibig sabihin nito, Miss Sally, though wala pa kayong complete na data ng mga pamilyang naapektuhan doon sa Catanduanes, ay meron na kayong ibibigay kaagad-agad na 3,000 food packs para sa mga kababayan natin doon. At magdadala pa kayo once na meron na kayong kompletong data ng mga apektadong pamilya. Opo, yes po. Nasa 3,500 po itong food packs na dadalhin po doon at magkakaroon po ng ocular inspection po sa pangunguna po ni Ma'am Linda Evio at pupunta din po doon si Miss Jody Buenaobra para maghati po sila kasi meron din pong nakaschedule on Thursday para po doon sa mga partially and totally damaged po ng nakaraang bagyong Pipito na bibigyan po ng 5,000 through AIX po na fund ng Ako Bicol Party List through the SWD. Okay, so bilib talaga ako sa Ako Bicol Party List, though kadadaan pa lang nung isang bagyong si Christine, eto naman si Pipito, pero ang Ako Bicol Party List ay walang humpay sa pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. With that, Miss Sally, panawagan niyo po sa mga kababayan natin doon sa Catanduanes na naghihintay ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, dun sa ating mga kababayan po, dyan po sa probinsya ng Catanduanes, antay-antay lang po kayo kasi ngayon po, araw na to, patungo na po ang grupo ng Ako Bicol Party List at ang mga staff po ng Ako Bicol at asahan din po natin na bibisita po ang ating mahal na congressman at sana po ay talaga pong makasama din niya din po si Speaker Martin Romualdez kasi gustong-gusto po ng ating mahal na congressman na makita po talaga mismo niya ang sitwasyon po dyan sa probinsya ng Catanduanes. At yung mga kababayan din po natin, nasa 3,000 po yun na beneficiaries for the AIX po for the totally and partially damaged na mga ano po nila, yung sa bahay nila. Ihanda nyo lang po yung inyong mga kinakailangan na dokumento at kayo po ay mapapabilang po dun sa payout ngayon pong darating na Huwebes po. Yan po. At aside from Catanduanes, banggitin ko na rin po, Miss Remy, dahil kami po ay naghahanda rin patungong Camarines Norte. Bukas po, ang grupo ko naman po ang tutungo doon. Pupuntahan po namin ang bayan ng Mercedes, Paracale at Labo po. Yan po ay nai-commit na po yan nung supposed to be last week, kaya lang 'di ba pumasok po yung bagyong Pipito, pero dahil sa na-commit na po yan ng ating mahal na congressman, itutuloy po yan dahil hanggang ngayon po talagang apektado din po ang probinsya ng Camarines Norte ng nagdaang bagyong Pipito. Opo, so ibig sabihin yan, Miss Sally, hindi hadlang itong si bagyong Pipito sa patuloy na pagbigay ng tulong ng Ako Bicol Party List. With that, Miss Sally, maraming salamat po at manatili po kayong malakas at mabuhay ang Ako Bicol Party List. Opo, mabuhay din po ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Maraming salamat. Yan si Miss Sally Luzes, ang political officer ng Ako Bicol Party List. Samantala mga kaaksyon, bago pa man dumating ang bagyong Pipito, ay may mga ilang pamilya pa rin ang hanggang ngayon ay apektado ng iniwang pinsala ng bagyong Christine nitong ika-22 ng Oktubre. Isa na riyan ang pamilya ni Flora Ocbiana na nakaranas ng hindi lamang pagbaha sa loob ng bahay kung hindi pati na rin ang kabundok na lupang iniwan nito. Kaya naman ang aming personal silang binisita upang makita ang kanilang kalagayan matapos manalasa ang bagyong Christine. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Karamihang lugar dito sa Bicol Region ngayon ay dumaranas ng pagbaha. Mula sa munisipyo ng Libon, Albay, Iraya Sur, Uwas Albay, Piuduran at marami pang iba. As of this time, nasa 2,000 food packs na nare-repack ng PNP personnel at ng ibang mga volunteers.
nandito kami sa Ginubatan, Albay, na kung saan personal naming bibisitahin ang barangay ng Masarawag, Ginubatan, Albay, na kung saan isa sa mga barangay na lubos na naapektuhan. Makikita niyo po sa aking gilid ang iniwang pinsala ng Bagyong Christine. Makikita niyo sa aking likuran kung gaano kataas yung buhangin na sumakop dito sa kalsada ng Barangay Masarawag. Hello po, Nanay. From ako Bicol, Tabang Aramis na po, Nanay. Ang lakas ng baha. Hanggang doon na ito, yung baha. Tapos pumasok na dyan sa sina. Ang ng mga laat yan, ang kapal. Grabe talaga yung bagyo yun. Wala nang daanan, puro na tubig. Naglabas kami doon sa may bintana na maliit. Sa ibabaw ng lababo, mataas din. Isa-isang lumabas doon sa may bintanang maliit. Doon sa may, Diyan po, Nanay. diyan sa kusina, oo. Oo, ang taas pa. Dito kami lumabas, oh. Ditong, oo. Nung rolly, dyan talagang, Umakyat sila dito, Tatay. oo, umakit dyan. Tapos, ako naman, yung mga bata, doon sa kabila, dahil, pa lang, may 2 taon pa lang, dinalabas namin. Isa nung umaga, palang sa amin, dahil signal number 1 lang, palang ulan-ulan lang. Tapos bago magtanghali, talagang lumalakas na yung ulan. Lumitaw na nga yung tubig galing dyan sa taas. Papunta dito. Bahay, nung nandiyan pa kami lahat, na yung tubig, malakas na yung baha. Sabi ko, likas na kayo, dahil hindi naman sila makadaan dyan eh. Wala kasing abiso yung namin, barangay. Dahil siyempre alam naman nila gano'n na ulan lang, gano'n, kaunti pa lang ulan nun. Tapos nag-abiso sila nung yung mga damit, yung nga namin, yung rep nga namin, tumba na. Yan doon nga, oh. Tsaka yung mabuti yung washing namin, naitaas sa lamisa. Yung bigas, balay. So, kahit naipatong namin sa sa bangko na ganito kataas, talagang wasapan dahil tumas nga yung tubig eh. Yung iba nga, siyempre pinatungan pa yung isang sako, kaya hindi yun nabasa. Ay yung palay, doon nga pinalipat ko nga doon nung nabasa na, doon nga sa isang bahay na yun, dahil doon sa kusina, may hindi naman tinutuluan. Pasalamat ako na kahit na dinadaan kami ng kalamidad, buhay pa rin kami, walang magkasakit na Yun, pasalamat ako sa Panginoon.
At yan nga mga ka-aksyon, yung sitwasyon ng ating mga kababayan sa Barangay Masarawag, Ginubatan at Bay. At ngayong hapon, kasama natin live sa ating studio ang mag-asawa na sila Flora at Cesar Ocbiana. Magandang hapon po sa inyo, tatay. Magandang hapon po naman. Opo, sa inyo po, nanay, magandang hapon din po. Magandang hapon po naman. Opo. Nanay, kanina habang pinapanood po natin yung video, nakita ko po, nay, na tumutulo na po yung luha po ninyo, nay. Bakit po, nay? Naalala nyo po yung mga panahon na kasagsagan po ng bagyo? Po. Opo. So ano po yung ginawa nyo, nay, nung nakita nyo pong talagang tumataas na yung tubig? Paano po kayo nakalabas ng bahay? Sana kaya ako lalabas nito. Opo. Doon sa may bintana doon sa So meron pong parte ng bintana, doon po kayo lumabas. Nung mga araw na yun, nay, nandun po yung mga apo po ninyo sa inyo. Yung mga nakita po namin, mga apo po ninyo yon? ay mga apo. Opo. Naglabas sila doon, pa isa-isa. Ang tubig na ganyan ang tubig. Kayo, ilang araw na din po nung matapos yung bagyong si Christine at eto na naman po si bagyong Pepito. Ano po yung naramdaman nyo, nay? Nung syempre nalaman nyo po na meron na namang padadating na bagyo. Ano po yung ginawa nyong preparasyon? Nagprepara na kami ng mga gamit para oras na alam na lang namin yung mga gamit. Pero doon pa rin po kayo sa bahay niyo yon? Nandun pa. Pero nung dito na yung tubig, lumabas na kami. Opo. Hanggang alas 6 na siguro ngayon. Opo. Pero nandun talaga na hindi maalis-alis sa isip at yung takot, yung kaba na baka maulit na naman yung nangyari po sa inyo. Po. Opo. Tatay, naluluha din po kayo, tay. Kumusta po kayo ngayon? Salamat ako dahil hindi natuloy yung dito sa bayan ng Ginubatan, yung bagyong Pepito. Opo. Ang ko kasi, yung mga nagdaang kalamidad, yung bagyong nung una, Rule, talagang na sa amin yun eh. Talagang yung kaba namin. So kada beses na meron pong darating na bagyo, talagang kinakabahan, natatakot po kayo. Opo. Dahil yung lugar po talaga nyo, bahain. Opo. Ulan lang, isang araw lang, umulan talagang kumakaba ng ako. Sa interview po ninyo, tayo nabanggit nyo po doon na kulang sa abiso ng barangay. Nung kasi, nung bagyong Christine, kami, sa umpisa lang, ulan-ulan lang. Nung bago matanghali kasi, lumalakas na. Tapos, nung hanggang hapon. Opo, pakilapit lang tayo. Nung hanggang hapon, nung bandang alas 5, nag-ano pa nga ako doon, mga nakaharang na yung mga kahoy. Inalis ko dahil yung tubig para hindi lahat makapunta sa bahay namin. Opo. Tapos, hindi na ako pumasok sa bahay. Pumunta na ako sa, doon sa may pinapakan kasi ako ng baboy. Pumunta muna ako doon sa baba. Pagbalik ko, alas 6 na, hindi na ako duman pa ako hanggang pusod na yung tubig. Tapos sabi ko, punta ko doon, papasok ko sa bahay. Talagang hindi ako makadaan. So, ibig sabihin nito, nung tumataas na po yung tubig, hindi nyo po kasama yung sinananay. Nasa labas po kayo ng bahay. Sabi ko sa kanila, hindi na kayo makapunta doon sa dahil malakas talagang tubig. Doon na lang kayo kayo sa ate ko, dahil dito lang sa taas stasyon. Ang kasama kasi namin doon, yung dalawang pamilya, bali 3 kami. Pero kayo lang tayong mag-isang lalaki. Hindi, may yung anak ko ng isa. Opo. So paano nyo po nailabas? Yung mga apo mo, eto si Mrs. Ano po yung ginawa nyo, tay? Ako po, sabi ko lang sa kanila, doon na lang kayo lalabas sa kusina. Doon na lang kayo sa ate ko pumunta. Hindi kayo makabdaan dito dahil talagang malaki yung tubig. Opo. Ako naman, iba naman kasi ang ginagawa ko. Nag-ano ako nung talaga, gusto kong... Opo. Tay, bago kayo po, ano yung hanap buhay po ninyo, tay? Dati para umapo ako. So isa po kayong magsasaka. Oo, magsasaka. Opo.
Wala kasi no. Opo. So, pagkatapos ng bagyo, kasi nakita namin tay, pati yung pala, Opo. yung bigas, nagkabasa-basa po. Opo, nabasa po. Opo. So, ano kayo ngayon tay? Nakabawi na po ba matapos itong bagyong si Christine? Ay, so ano, naka-ano na rin, pero hindi pa talagang totally na ano kami, Mhm. na Hindi pa nakabawi. Mhm. Yung nabasang mga palay, nasa magkano yun tay sa tingin niyo po? Ang ano kasi, ang ano kasi kung ipagbibili namin yon, ano yon, mag-aalaga yun ng ano, nasa 10,000 siguro. Mhm. So, hindi po, dun po nasayang po yun, ano tay? Hindi naman lahat na sayang, yung ano lang, nabasang palay Meron pa lang. rin na Mayroon din natira. pakinabangan Opo, po. yung nakataas na naipatungan kung mataas, hindi naman yung nabasa. Mhm. Yung nakalagay lang ng nakabuhos doon, yun ang nabasa. Opo. Nakita namin sa video tayo na talagang maraming lupa yung iniwan ni yung Christine. Paano yan? Tayo, naalis nyo na din po ba sa bahay nyo? Doon pa rin po ba kayo nanunuluyan? Kumusta po yung sitwasyon nyo ngayon? Ang ano namin doon sa bahay, tinanggal namin yung putik, yung buhangin. Doon pa rin kami nanuluyan. Dahil wala naman kami talagang matutuluyan. So doon na lang po talaga kayo. So paano yan tayo? Every now and then na meron pong sama ng panahon, andyan palagi yung takot. Opo. Pero hindi po kayo lumilikas or Ano nag-evacuate? po, lumidakas po kami, pina-evacuate kami ng ano, ng barangay doon sa eskwelahan, sa kwan, yung sa school. Mhm. So nung bagyong Pipito, saan po kayo tayo? Doon po kami sa ano, sa evacuation. Ayun, so nagsilikas na po Oo, kayo. talagang hindi naman kami talagang titiraan nung talagang hindi naman kayo makalis doon. Talagang kaba namin pag bumabagyo. Opo. So, yung lugar po talaga ninyo, bahain. O ba kayo no? Opo. Kanina tayo, bakit po, abang nanonood po tayo ng video, si nanay umiiyak, kayo din po naiiyak na tayo. Ano kasi, Nana kasi. ano kasi namin talagang kung baba na talaga, wala kami mapagkuha na ng anak, kabuhayan namin. Opo. So, sabi ni nanay, sa tanda na din, wala na din po kayo, nay, na... Kayo, nay, ano po yung hanap buhay din po ninyo? Wala. Ay, Wala po. Si Minsan tatay na- na lang. Ako, Alaga nag-ano ng pa rin mga ako, apo. kaso ano naman, may na ako ang mata ko, talagang ano na ako, hindi na ako makakita sa sa malayo. Opo. So, nalugi po yung sana yung mapagkikinabangan yung ang palay, nalugi kayo tayo. Tapos ngayon naman tayo yung sitwasyon po ninyo, ganun na lang ano. So, Opo. kada beses na merong bagyo, talagang naandyan yung takot po ninyo. Opo. Sabi nyo din, wala din po kayong mapaglilipatan. Tama po tayo. Opo, wala kang mapaglipatan paano, kami lang dalawang nandun kasi kung wala namang ipagkukunan ng ano, kung magpapagawa kami ng bahay sa ibang lugar. Mhm. Eh, Halimbawa tayo, meron pong gustong tumulong sa inyo, pati rin po kayo sa isang subdivision, iwan nyo yung bahay nyo doon tayo. oo. Kaya dahil siyempre, ano naman talagang yung, Critical na po yung Oo. buhay nyo doon, kada Opo. beses meron pong kalamidad. opo, Opo. So paano yung memories nyo doon tayo? ano na lang, yung, hindi naman sa habang ano kasi, hindi naman talaga malis sa isipan mo na talagang doon na kinalakihan mo. Opo. So talagang memories na lang yung matitira ano tayo. Oo. Pero ngayon ang gusto nyo pong mangyari tayo, matulungan po kayo. Opo. Opo, ito tayo, makinig po kayo no, para sa maaring asang tulong. Makakausap natin muli si Ma'am Sally Lusas, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Miss Sally, magandang hapon sa muli. Magandang hapon ulit, Remy. Magandang hapon po kay Tatay. Opo, Miss Sally, eto pong mag-asawa ay nakita po natin yung bahay nila na talagang sobrang naapektuhan po sila na nitong nagdaang si Bagyong Christine at hanggang ngayon po ay hindi pa po sila nakakabangon at hindi pa po sila nakaka-recover. Marami po sa kanilang nawala, yung gamit nila at yung bahay nila ay lubog pa rin yung sa lupa. Galing siguro yun tatay sa, ano to tay, lahar? Yung ano lang, yung talagang pag malakas ang ulan,
talagang yung galing sa taas ng kanyugan, doon talaga Dumon bumubuo. bumubuo sa inyo. Oo. Opo, talagang ang pagkatapos ng baha ay talagang meron pong naiiwang ganitong mga lupa. Opo. Opo. Miss Sally, ano po ba yung maaari nating maibigay na tulong mula po sa Ako Bicol Party List para po dito sa mag-asawa? Yes po, may nakahanda po cash assistance para sa tatay at nanay. Wala po yan kay Congressman Saldico. Yan po ay abot sa Ako Bicol, sabi ng oramis ni Congressman Saldico. Pagkakaalam ko, inuhanda po ng 10,000 piso po para sa pag-umpisa nila tatay at nanay sa kanila panghanap buhay. Ayun, napakinggan mo tay, kung nasa magkano yung binabanggit ni Miss Sally. Opo. Nasa magkano tay? 10,000 po. Ayun! Salamat po sa madam, sa tulong ng Ako Bicol. Opo, ganun po yung kagustuhan ni Congressman Saldi tay, makatulong sa mga kababayan na nangangailangan. Naiiyak na Miss Sally si tatay. Opo. Opo, tatay, have faith, mahal po kayo ng Diyos. Lalo na po, meron po tayong congressman na si Congressman Saldico na talaga po nandyan para sa ating mga nakikinig sa buhay. Kaya po meron programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Dahil agad-agad po na tugunan ng willing na mabigyan po kayo ng tulong, paunang tulong po para makapangon po kayo sa pagkakalugmok sa inyong buhay. Opo, may gusto po kayong sabihin tay kay Miss Sally at sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldi tay, paunang tulong po na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Nagpasalamat po ako sa tulong ng Ako Bicol, lalo na kay Congressman Saldico, sa mga staff niya dahil sila ang tulay ng namin na napunta kami rito. Yun lang ho. Ayun, maraming salamat Miss Sally. Damang-dama ko yung pasasalamat Opo, ni tatay. salamat po. Apo, at kasiyahan ni tatay. Tay, hindi po kayo makapaniwala na ang Ako Bicol Party List ay lagi pong naandyan para po magbigay ng tulong po sa mga kababayan. Miss Sally, maraming salamat po. Just pabalot. Ayun tay. So, pati si nanay naiiyak na din. Saan niyo po gagamitin yung 10,000 pesos po tay? Yung Mike po tay. yung lupa kasi doon, di papatanggal ko yun. Mag-uupa ako ng mag-alis yun. Opo. Para wala pa naman kasi kaming talaga matutuluyan. Doon muna kami habang mag-ano kami ng matutuluyan ng bahay. Opo. Kaya magkapagawa kami ng... Mayroon din akong doon sa taniman kong palay. May pinatayo na ako kasi doon na 4 na poste. Papagawa ko ng bahay doon. Sa tingin niyo po tayo mas safe po doon? Opo. O yun. So Pero- kung saan po tayong mas safe po kayo, doon po kayo tayo. Kasi kung papagawa nyo na naman po yung dati nyo pong bahay, kada meron pong kalamidad, andyan po lagi yung kabapo ninyo na baka rumagasa na naman po yung baha. 'Di ba? So kung sa tingin nyo po doon sa may bukid, mas safe po kayo, doon nyo po simulahan yung bago nyo pong bahay, Nay. Opo. Opo. Nay, ano po yung masasabi nyo, Nay? Salamat po sa Ako Bicol, kasi sa mga staff. Opo. So bago po man yan Party tay, list. nababanggit po niya na 10,000. Ito po tay, hawakan niyo po yung 10,000 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 piso po tay mula sa Ako Bicol Party List. Salamat po sa tulong ng Ako Bicol. Opo. Salamat po sa Opo tulong po ng kayo Ako tayo. Bicol. Ayan. Yan. So, ibig sabihin tayo, yung ora mismo pong halaga ng perang nabanggit po ni Miss Sally ay ora mismo po nyo pong mahahawakan. At hawak nyo na po tayo yung 10,000 piso mula sa Ako Bicol Party Ito List. na ho, yung pirang tulong ng Ako Bicol. Talagang malaki na rin tulong sa amin to. Dahil paano na kami doon sa bahay. Ayun. At syempre, hindi pa dyan nagtatapos sa tayo. Tanggapin nyo rin po itong food pack mula po sa Ako Bicol Party List. Yan ay! Apo. Salamat. Naiyak na si Nay. Ayan po, Nay. Ang pinaka-importante po, Nay, kumpleto po kayo sa pamilya. Wala pong na anong buhay, di ba po, Nay? Yung gamit, yung bahay po, Nay, napapalitan. Apo.
At patuloy po tayong manalangin po Nay na sana sa mga susunod pong mga bagyo ay hindi na po masyadong maapektuhan yung ating pong lugar. Ano po Nay? Naniniwala na po kayo Nay ng Ako Bicol Party List ay katulong nakakampi pa. Opo, naniniwala naman ako. Ayan. Matagal na Salamat talagang po. alam namin na ako Bicol tumutulong sa mga mahirap eh. Apo. So maraming salamat din po Tatay at ang hiling po namin na tuloy-tuloy pong makabangon na po kayo mula po sa nagdaang bagyo. Maraming salamat po mga ka-aksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Isang ama mula sa Catanduanes ay bumiyahe pa Maynila para sa kanilang gamutan. Ang ating pagtuguan, mga ka-aksyon, abangan. At kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo dumako naman tayo sa ating satellite office mula sa Kongreso kasama si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy. Magandang hapon po naman dyan po sa ating sa Kabikulan. At kasama ngayon ni Sir Rudy si Nanay Lucia Romero, isang ina ng nais ay para sa gamutan ng kanyang anak na 39 na taong gulang na mula sa Berac, Catanduanes, na ngayon ay may iniindang bukol umano sa puso. Dahil rito ay kinakailangan itong dalhin si Imos John Romero sa Maynila para sa kakailanganing laboratory test. Magandang hapon po, Nanay Lucia or Lucia. Magandang hapon din po. Apo, Lucia po ba or Lucia? Lucia po. Lucia, okay. Nanay, magandang hapon. Kumusta po yung kalagayan po ng inyo pong anak? Sabi po ng doktor, urgent na daw po yun. Ano po? Urgent na. Kailangan na po ipaano sa heart center. Opo. So, kinakailangan na po na mapatingnan po doon sa heart center. Yes, ma'am. Opo. Nay, ito po bang anak niyong si John ay may asawa at pamilya po? Meron po. Opo, ilan po yung anak? 3 po. 3 yung anak niya. Opo. Opo, kumusta naman daw po yung sitwasyon ng pamilya niya doon sa Catanduanes? Ano po? Kumusta naman po yung sitwasyon ng pamilya niya sa Catanduanes, Nay? Ano po, nag-aalala nga po siya sa pamilya niya kasi andun lang yung 3 niyang anak. Tapos ako naman po, isinama ako. Ito, yung bahay naman daw namin nag-iba kasi ano lang yun. Ano lang, pawid ba yun? Opo, pawid. Opo, so ibig sabihin, Nanay, meron na pong problema kayo dahil sa sitwasyon ng anak po ninyo. Yung bahay pa po ng anak nyo doon sa Catanduanes ay naapektuhan pa po nitong si Bagyong Pipito. Oo daw po. Oo. Opo. So kayo po, Nanay, ay pumunta po dyan. Ano po yung kakailanganin po ninyo? Or ano po yung hiling nyo po para matulungan ito pong anak nyo si John? Ano po, humingi po kami ng ng tulong po kasi gusto ko nang may ano na siya sa heart center kasi nahirapan na daw po siya. Opo. Ano po yung dating trabaho nitong si John po? Ano po siya, nagtatrabaho sa feed, yung sa mga baboy at manok. Okay. So, pagkain. Opo. Yung asawa po niya, kumusta naman po? Ano naman yung trabaho? Ay dati po, nagtitindera po din sa sa feed.
Ngayon po, hindi na po siya. Mag-isang taon na kasi inalaga niya yung asawa niya. Opo. Kailan niyo po nalaman na mayroong sakit sa puso ito pong anak niyong si John? Ano po, 2023 po. 2023, so mag-iisang taon na po. Opo. Ano sabi ng doktor? Anong klaseng bukol daw po ba ito? Ano daw kung gusto nga nilang makita kung ano siya, kung may namumong dugo daw po sa loob ng puso at saka may bukol. Opo. Pang-ilang anak niyo po itong si Janay? Pangalawa po. Pangalawa sa ilan po? Siyam po. Siyam. Ano po yung pakiramdam niyo, Nay, na yung anak niyo po ay meron pong ganitong uri ng sakit? May disco. Siyempre, na-stress ako kasi walang-wala man kami may bibigay sa kanya. Mahirap man kasi kami. Opo. So, wag na po kayong ma-stress na yan, no? Kasi baka kayo naman yung magkasakit, Nay. Tulungan nyo na lang po yung anak nyo sa mga pangangailangan at syempre, sabayan nyo po ng panalangin. Opo. Opo. Nay, ano yung sabi ng doktor? Nasa magkano daw yung kailangan na ipunin-punin nyo para po ay mapa-operahan na ba? Kailangan ba ng operasyon ng anak po ninyo? Ano daw po, kailangan namin ng 72,800 plus. 72,800. Wala pa yung gamot. 72,800, Nay. Opo. Wala pang gamot. Oh, wala pang gamot. Paano yan, Nay? Nasa ilan na yung pera nyong naiipon? Nung pumunta kami dito, mayroon kami ng ng 15 ata. Yun, unti, hindi ko na masyado dano yung asawa ng anak ko. 15,000 or 10,000. So, nabawasan pa, Nay. Opo, kasi yung pamasay namin dito. Papunta heart center. Sino yung kasama nyo, Nay? Papunta dyan sa heart center? Ako lang po. Ah, ikaw lang. So, matapang si Nanay dahil nakapunta dyan ng mag-isa. Ano, Nay? Opo. Opo. Nay, katabi nyo si Sir Rudy. Anong gusto nyo pong maitulong po sa inyo ng Ako Bicol? Sabihin nyo na po kay Ka Rudy. Sir Rudy. Kaya humingi po talaga ako ng ng tulong. Kayo lang naman siguro makakatulong sa akin kasi stress na ako dito. Nung Martes pa kami, wala akong samba ako kung saan, hindi ko alam. Kahit dito kapapunta dito, hindi ko alam. Kami kung tanong dyan. Oh, hindi niya napapatid alam, ng crisis. Ka Rudy, sagutin nyo na kasi hindi niya na daw alam kung paano. Sagutin mo na kung ano yung gustong hingin ni Nanay. Ito nga si Nanay kanina, magang-maga, dito sa ating tanggapan. Dito sa Northgate, sa Congress. Ito pala malaking hiningi ng talaga para doon sa kanyang anak. Nakasloob na naman lumapit sa atin. At pinakita sa akin yung kanyang dokumento para doon sa kanyang anak na ngailangan. At ito naman nakita ko kung magkano yung kanyang kinakailangan. Ito kagad, pinakalubang kagad ng ating buting congressman, Congressman Saldico, ng 50,000K para sa kanyang gamutan sa heart center. Ora mismo. 50,000 na, may kid pa. O, nadoble na yung 50,000. Nay, napakinggan niyo po si Ka Rudy. 50,000 po yung pinakalaw po sa inyo ng Ako Bicol Party List. Opo, yes ma'am. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Saldico, Congressman Jel Bungalon, at si Sir Rudy Vizcaya po. Ako Bicol Tapang, ora mismo. Aproban po. Thank you. Thank you. Nay, nasolusyonan na po ba yung problema po ninyo, Nay? 50,000 po mula sa Ako Bicol Party List. Opo. Ma'am, opo. Napa-okay pa si Nay. Kumusta yung pakiramdam mo ngayon, Nay? Okay na ba? Masaya na ba? Nay, okay na po. Maiyak-iyak na po ako Ayun, mayak-iyak si Nay. Opo, laki na. Opo, huwag ka nang mayak, Nay. Smile na lang. Opo. Ayan. Thank you. Nay, yan po yung gusto ni Congressman Saldi, makatulong po sa ating mga kababayan. Meron po kayong gusto sabihin sa anak po ninyong si John? Ayun, nagsasabihin ko na pagdating ko to, kasi hindi ko siya dito kasama. Sinabi ko na sa kanya nakakuha na ako dito. Na sobrang pasalamat, umiyak yung asawa. Ayun,
ka-aksyon. So, binalita nyo na pala na makakatanggap kayo ng 50,000 mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Nanay, ano? Opo. At hiling po namin na tuluyan na pong gumaling ang inyong pong anak. Maraming salamat. Opo, salamat po. Thank you po. Yan, maagang Pasko po yan sa inyo, Nay. O, iyak na si Nanay. Opo. Salamat po, Nanay, ano, sa pagtitiwala sa Ako Bicol Party List. Ma'am. Ka Rudy, Opo. maraming salamat din po sa Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you. Pwede ba magdala? Kaunting magsalita? Ano po? Pwede ba bang kaunting mag-message man lang sa ating mga kababayan, sa ating kabikulan? Sige, Ka Rudy. Pagbibigyan kita dahil malapit na yung Pasko. Magandang hapon po sa ating mga kababayan dyan sa Kabikulan. Lalong-lalo na po dito po sa atin sa Ligaspe, sa Catanduanes, na pinasok na naman ang ating bagyo. Sana naman po itong mga kababayan natin na sa ayos po silang kalagayan ngayon. At huwag po kayo mag-alala. Andiyan dyan po ang ating mga Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon, at higit sa lahat, ang ating buting mayor ng Legazpi City, si Mayor Alfredo Garbin Jr. Yan po ay makakatulong po sa inyo at walang sawa pong pagtutulong sa ating mga kababayan. Higit sa lahat, ito pong sa Tabaco Albay, andiyan dyan po ang ating buting Congressman Jill Bungalon sa First District. Yan po ay makakatulong po sa inyo po. Kaya wag po kayong mayang lumapit po sa nila. Yan po ay mababayad na tao at handang tumulong po sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, mga ka-aksyon, yan po si Ka Rudy Vizcaya, ang susunod na congressman ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Ka Rudy Vizcaya. Mabuhay ka at manatili kang ligtas para marami ka pang matulungan dyan sa National Capital Region. Mga ka-aksyon, 37 days to go na lang at Pasko na. Merry Christmas, mga ka-aksyon. Paparating na ang Bagyong Pipito at mga ka-aksyon sa mga nais humingi ng tulong. Ayan, tapos na si Bagyong Pipito, dumaan na. At maraming salamat po, Lord, dahil hindi nyo po kami pinabayaan dito po sa probinsya ng Albay at yung ating mga kababayan sa iba pang probinsya ng Bicol Region. Mga ka-aksyon, sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindonas, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko